Layo man. Hi guys! Hey! Good evening! For tonight's video, nandito po kami ni Sir Loloy, yung CDT po namin sa sa USSC dito sa Mati City. City of Mati, yung nila, yung park nila, tingnan niyo, ganda, di ba? Nandito kami sa park nila. Kakain kami sa the best restaurant dito sa Mati, yung nila, Kianis Restaurant. Isa sa mga pinakamagandang restaurant dito sa Mati. Yan po, ating pong pasyalan itong park nila. Ayan, no. Actually, malapit po. Yan, dagat na po yan. Yung nakikita yun. Yung pagkalagpas ng mga blue, yung mga blue na, na yun, na lights, dagat na po yan. Yung gilid po niya. Yan po. Yan. Yan. Ito, make it Mati. Ayan, no. Tingnan na naman, Make it Mati, Mati. Abang nire-ready pa yung namin, yung order namin, po. Yun, ganda, Tingnan muna natin to. Yan, Yan, Pambihira, Yan, Tingnan nyo, Ganda, di ba? Yan, Yan, ganda. Di ba? Pasyalan po ng mga taga-Mati ito sa Davao Oriental. Yan, Ito po, pakita ko lang sa inyo, nasa tabi po tayo ng dagat. Yan, Actually, marami po dito na mamasyal. Kasi maganda yung grass. Yung mga ibang yung pupunta ng bandang Caraga, dito po namamasyal. Ayan, Yan, meron din po sila. Yan, dagat na po ito. Actually, puerto ito. Ayan, pier po yan. Yan, pier po yan. Ayan, medyo maingay. Mapansin nyo, ayan. Dito marami nakatambay, ayan po. As usual, yung mga namamasyal po, ayan. Ayan. Ayan, ano tinitinda mo, Day? Ano, balot? Mani at saka? Ilan taong ka na ba? Ilan na ba pamilya mo? Ba't bata-bata mo pa nagtitinda? Magkano chicharon? 20. Alin dyan? Ito? Gini? Tapos may sausawan? Ito, magkano ka dito? Gis, anong pangalan mo nang? Bigyan mo akong dalawa. O sabihin mo, tanong ka lang tanong, hindi ka mo magbili, no? Ilan taon ka na ba, Day? 12. Liya. Saan ka nag-aaral, Day? Sa? Pensona? Valenzuela? Belsonda High School? Ay, elementary ka pa. O, sige. Ingat ka, Sige. Paubos mo, sige, Ito, mga lovers lane po kasi ito. Yan. Yan, nakita nyo naman yung mga namamasyal, diba? Yams lane po, ayan, mga banda dyan, Karamihan yung mga wala ng klase dito pumupunta. Po. Bumili na kami, ate. Oo. Yan, marami dito yung mga titinda. Yan. Ito mo, mga batang mga high school. Tinitingnan ni Sir Loloy. Maganda po yung park sa gabi, lalo na sa Shout out. Sir ba? Sino si? Aboy Vlog. Shout out daw po sa sabi ni Sir Loloy, Otep Aboy Vlog. Yung anak po ni Sir Loloy, at saka po yung misis niya, yung taga USSC, anong pangalan? Marie Joyce sa taga Panakan. Branch. Panakan branch ng USSC. Shout out po sa inyo. Galing po kami huwag po kayong mag-alala, Ma'am Marites. Si Loloy po, kasama namin, hindi po siya ng chicks. Natingin lang po. Okay. Ito ng yung lovers lane. Yan, okay, Yan. Ma'am, hi po kayo sa vlog natin. Talagang namamasyal po kayo dito. Sino po sila, ma'am? Anong pangalan nila? Huwag po kayo maya. Sige. Shout ko kayo. Hello? Ay, sorry. Baka mamaya makita pala kayo ng magulang niya. Sige. Thank you, Thank you, ma'am. Yan, Ito po, actually, dito namamasyal yung mga
galing ng trabaho, galing ng eskwela. Di ba, ma'am? Teacher po kayo, ma'am? Hindi po, sir. Estudyante, oh. Dito kayo nagre-review. Yan po sila, oh, dito. Anong pangalan po nila, ma'am? Imelda Iligan po, sir. Si Melda Iligan. Ano sa kayo nag-aaral, ma'am? Doon po kami sa Baganga, sir. Baganga. Opo, Oh, pero anong school niyo po? St. Mary's po, sir. St. Mary's. Oh, pinakasikat dito sa Mati. Yan, Tayo ano. galing, maganda. Baganga. Oh, doon tayo galing. Oo. Ang dilim, eh. Sige po. Shoutout po si kay Ma'am, Imelda po, eh. Ma'am Imelda, tsaka kay Ma'am Annie. Ma'am Ani. Panoorin niyo po yung vlog ko, Kabenye Vlogs. Sige po, Sige sir. ha, sige ha. Bye. Search niyo po, Kabenye. Thank you. Oh, dito rin, may nagja-jogging dito kahit ganitong oras. Ano po. Tingnan niyo po. Maganda kasi yung lugar eh. Ayun. Doon sa mga taong hindi pa yan oh. Sila oh. Masyal dito. Diba? Hi po kayo sa vlog. Hi, ganda ni ma'am. Oh. Anong pangalan nila, ma'am? Rizal po. Ma'am Lisel. Shoutout po kay Ma'am Lisel. Tsaka Christine po. kay Miss Christine. Thank you ah. Ma'am, thank you po kay. Ayan, Lovers Lane po yan. Sila oh. Sir, wala na ka, sir. Nahiya na siya sa'yo. Okay lang yun, ma'am. Dili, ganda-ganda mo, ma'am eh. Yan. Sila oh, Lovers Lane talaga. Yan. Kapitan natin si ma'am. Madam, tuwing hapon po ba dito kayo namamasyal? Maganda, kasi malamig ano. Ngayon lang po. Ngay, bakit po ma'am? Parang ang ganda, tsaka na ano siya, low tide ano po. Ayan, nung mapapansin nyo, sabi ni ma'am low tide. Malamig kasi ganitong oras. Ano po. Sige ma'am, taga saan po kayo ma'am? Dito sa Matimi. Taga rito lang po. Thank you ma'am ha. Yan. Yan oh. Sir, I love Mati. Yan, dito tayo mamaya. Si Sir Loloy. Pipicturean ko siya dito sa I Love Mati. Yan, actually may ginagawa pa sila. Ayan, yun yung gitna ng ng park. Ayan, no. I Love Mati. Ayan, no. Ganda, di ba? Oh. Ayan, no. Pambihira, oh. Ang ganda sa gabi pala nitong Mati Park. Di po ba? Tinuro lang, actually pinilit lang ako ni Sir Loloy. Puntahan namin, pwede daw i-vlog. Sila, oh. Ayan, talagang ito pong Lovers Lane po ito. Yan, oh. Sila meron din mga foreigner. Yan, oh, sila na. Yan. Oh. Dito naman puro kabataan. Yan. Yung mga galing school, mga taga St. Mary's, ano po. Yan. Hi po kayo. Yan, oh. Oh. I love Mati. Di ba? Ganda, oh. Yan, dito rin, no? Ito yung convention. Usually dito kasi, sabi nila sa umaga po, diyan maraming nagsusumba, lalo pag Sabado-Linggo. Yan. Ito po yung bagong, bagong place na dinidevelop nila na sa park mismo. Mukhang magandang, panoorin ulit. Ayan, no? Ganda niyan tingnan, di ba? Lalo siguro pag araw. Ayan, no? Di ba? I love Mati. Okay? Po, di ba? Oh, I love Mati, di ba? Oh. Ito yung convention, no. Pagka po Sabado-Linggo, marami po namamasyal din po, di ba? At saka, ayan, tingnan nakaupo. Tapos doon sa gilid, maraming kainan. Di ba? As usual, di po. Okay, shoutout po sa lahat ng mga subscriber, mga bagong followers. Peace po sa inyo, sa magandang gabi. At sana po lahat po mag-subscribe. I-share nyo po yung mga videos natin. Lalo na po yung Kabenye Vlogs. Marami na tayong followers. Meron tayong mga 15,000 followers na po. Hitting 15,000 na po tayo. Shoutout po sa lahat ng followers at sa lahat po ng ng subscriber po. Share nyo lang po yung video. Pag like nyo po, hit nyo po yung bell button. Po. Okay. Thank you. Salamat po.